Uli tabi ni Baris Japtalog, uli magasundo tabi kita sa Haneda Airport. Nandito na rin sa parking. Sunod ta sa tabi. Yan po, di nagkapi kita sa ano. Sabi, tabi kita sa airport. Okay, sa gulpi man tabing ano, bakante. Wala gayud nag-ano maray. Yan sa tabi ka mo. Magasundo man sa natabi kayo tani isa natang kaibanan sa trabaho dito sa Pilipinas. Didigay niya to. Nidigayon. Hindi nga. Hindi matawi kita. So